katawan ni Rana kapag kalaya, pakiakal siraman. Gupon, surindira Hamas na udira na kay kuwa, agiyang kaya gasa ng ngasa. Na aanhin mo pa ang kabayo, adamo, kung patay na ang kabayo. Tapos ni paninindigansan. Upaman na, tipu na agiyang kaya Qatar, tipu na agiyang kaya Egypt. Kau to supikat. Masa kau explain, kabar sa na. Ma-update na ron sa Hamas. Oh. Sama na na maswa Hamas. Nasabab sa aging kiordir aging Amerika at pamanagiyat tigyan na P70%. Si sagiyang kaya Gaza na tikubir na aging kaya Israel. Ito latest niya ka 5 days na iso kaya bati ako ron. Naman na niyan na miordir aging kaya si Netanyahu at tikubir niran aging 70% aging kaya Gaza. So, sabab sana inipun sa kuta kaya ordir aging kaya si Netanyahu na minggagumawang gaya Hamas. Naman na niyan na miyakada kal sudiran di katero. Kenapa man totally gumimaw siran? Uy na miyakada kal sudiran di kasura. Eman to. Sa papakigdam siran, sa season siran pan naguyamban na niyan na willing siran ko katidawa. Hamas reject disarmament clause, offer alternative in Cairo talks. Ayaman na niyan nagyang kaya ko na Hamas, na dia pa niyan, agyang kaya proposal, ayaman na niyan na alternative ko na o di na mga padawkit sa Mikasoy so pisto madasan nagyang kanan na ayaman na niyan na mga sonderwa Israel na ako na mapian na kadisarman agyang kaya Hamas ugid na dia pa yan na nagyang kaya Hamas dasiran niyog ubasiran pa kay disarm. Weapon clause is main obstacle. Palestinian source involved ongoing meeting in Cairo revealed the resistance weapon file remain the primary obstacle preventing final agreement between Palestine faction and regional mediator. Sama na adna miad na iniderpa. Abitiara si sagyang kayamanan na Egypt mipantag sagyang kaya Gaza. Sama na tigin na ayamala adi pagayunan udi na makaaran. Sagyang kayamanan yan na pistok. Nagyang kaya kandisarmi sagyang kayamanan yan na Hamas. So pamakon ka kadisarma nagyang kaya Hamas na kada udi nang beling udi na pagawa na nagyang kanan aman ng mga Israel. Saka na imposible yaki. Imposible. Ubera na ano ni kasuri ni nga na Hamas na upama na pagawaan na kasiransan. Pamarakad mambuha Cairo. Problema sa Egypt kakataon ni ran na sumor hindi nga na Hamas na tikober ni ran na nato na issue na inukagiman to. Niyang masadan buwan niya nga Cairo, Qatar, Amerika. Sama na niya na ceasefire. Kata inida kata. Iman to na pumbayulit na nga Israel. Nato na itiga Qatar, nato na itiga Egypt. Batigira na mumuno kami ka biyuliti nga rules kapasadan. Na iman to nagyang kaya manan niya na Egypt na tigira na ay waki pa mga bakano din na surindir. Ay manan niya na pag-disarm na manan niya na miya kaapya. According to the two faction source who spoke to Al Jazeera on condition of anonymity, 14 out of 15 items contained in proposed roadmap have already been agreed upon by both the faction and mediators from Egypt, Qatar, and Turkey. Sa manatigi naging 10 agulima ka item inidakat kapasadan agyang kaya Israel nagugyang kaya Hamas Palestine Gaza. Naso 10 agulima nagyang kaya 10 nagupat na almost ay manan yan na miyaka pagayon. Ugid na isa-isa sama na daron pagayon ni why agyang kaya disarmament. Na mapasa. 10 atigi nagulima ay nidakat na almost approve okay agyang 10 agupat ayabu iman to kaarnanon obstacle ay nibituira nun na andaman naya ikapa ka kibugan
Agyang nga iya Hamas kung mga puwersairan. Kalalalungan na kaya ako, kalalalungan. Banyo di katawi agyang nga iya Israel adid na basa na kukuha kapasadan. Kapirma niran, bapi anto na pirma niran. Akapasadan, ino kagiman to. Tuloy-tuloy sudi ka pamumba si sagyang kaya kasetiman na diran di ka pamumba. Si sagyang nga mga civilian sa Gaza. Ato na itiguro na Qatar. Ato na itiguro na Egypt. Ato na itiguro na Turkey. Ngingi, kobal, pekata. Yung mga basira na yan. Ini, yung ta kaya giro ang kiketa no, pekat na matang, apya ka sikatiran. Di kan ditero mga pagarya. Aya di ba yung masadan? Iya, naman na niya na Egypt, Qatar, Turkey, Amerika. May agayon na yung sira na pagidisarman nila nagyang ay Hamas. Upaman na, diran terwa, adiyan ng kapakay, kagiyang kaya Hamas na Israel na langon na kaya pasadan na biya ulit yan. Anda suka pasadan, did na ran mga panabang. Na ino yung buya pagrna. Ino pagrna yung kaya mga Israeli. Na ino ran di pagrna. Limited supangukit nira na pagwitan na panganang sa Gaza. Diyan nga mga aktivista na umani sumong ro kasi siran pugukit sa ragat. Na di hindi da kapanagyan nga Israel. Ato na itigo na rin Qatar. Ato na itigo na Egypt. Ato na itigo na Turkey. Ngingi, kubal. Korean yan at miyagayon na yung siran. Apakidisarman nira nagyang nga Hamas. Lahu Rabbi. Katawan nira na kapag kalaya. Pakiakal siraman. Gupon, sorin dira Hamas na udira na kay kuwa. Agyang nga Gaza na ngasa. Na aanhin mo pa ang kabayo, adamo, kung patay na ang kabayo. Tapos ni paninindigansan. Upaman na, tipu na nga Qatar, tipu na nga Egypt. Kau to supikat. Nataan na kaya mga taud na ako, mga tawa, mga lahu akbar. Binasa tanong. The remaining disagreement center on clause 8, which address the future of resistance weapon in Gaza. Yebu tigin yaman niya namia alang. Sagyang kaya bitiara. Ando man ay kisurindir agyang kaya man niya na mga sinapang agyang kaya mga taga Gaza. The source said the Palestinian resistance movement Hamas and other participating faction reject the amended Egypt formalization present during the negotiation. Kata, inamindiran. Giyang ako na Gaza. Udi nagyang kaya Hamas na gusto mga persan apuga to resistance movement. Na dia pairan, reni jikiran agyang kaya kabaya, agyang kaya Egypt, Qatar na gusto mga pedadi mayangi masadan. Abayran surindir ng asina pangeran. Na gia iya tiga giyang kaya Hamas. Udi na giyang kaya mga resistance. Na inaliniran so kapakang bebekan no anda nga kaya pasadan. Ilaman, formulation reject amended agreement reject amended Egypt formulation present during the negotiation. Kata aya kikabayaon naging Egypt. Giyan na natigyan na inalin niyo sumiyaw na kapasadan. Ada abaw na kasurindir sa sinapang na iman to na inalin na Egypt. Tanak ini ang mga suswa. Atiyo pa ma, namiuga Hamas, ato na ikaswa. Ati pagilay na kadin, may order siya kanya ni Netanyahu na currently we are in this agreement currently. Napti gubernira nagyang Gaza, asisyan pa nagyang agreement, at tama ni dapat mapasa jo agreement. Nadiran di dada po anira nagyang kaya agreement na ato na itigo na Egypt, ato na itigo na Qatar, ato na itigo na Turkey, pekat. Undi orian niya na iman to na inaliniran, inalin na Egypt, kaya ni sumpa to na Egypt na surindir niyo so sinapang yun. Karena mapasad. Sa 15 tigyan na abu daw na mapasad na sa satiman. Ginang bu ideran pagayon ni. Na ayong kanusid na according to the proposed text, weapons
will be gradually involvement and collected through a peace process implemented according to the agreed timetable and under Palestinian leadership with the participation of armed organization and several committees established under the proposed framework. Katikon na tigyan suema na niya na framework, mga plano. Sagiyang kaya kisurin din sa nga sinapang. Gradually atigyan. Weapons will be gradually inventoried. Inventory. And collect through a peace process implemented according to a agreed timetable under the Palestinian leadership. Ayamanan yan. Agiyang kay ko na may pantagun sa agiyang kayamanan yan. Nakisurindir siya nga sinapang. Kaan makwaso pistok. Na may ito gradually. Paman na imanto na 10 mapita 20 saulan magatos. Nayamanan niya na pagitong kunay. Inventoried and collected. Paman na kuang ko na manggulalan sa edna pungguli mo ng Palestinian leadership. Kauto. Ayaman na niyan na gradually, paman na datar na nga miyaw lawla. Through a peace process implementation. Kanaba so pisa, kanaba gito ka. So pisa, stage. Ay tingin na okay, nabay peace. Peace 1, nakapakaya magatos. Peace 2, 5 gatos. Peace 3, gie. By peace at tigyan, akipag-implement nun according to agiyang kayat tigyan na yaman na niya namin didaptar. And under Palestinian leadership, nagwayaman na niya na pagkapadun nagyang Palestinian leadership si ko kipatoon sa nga timbak. With the participation of armed organization and several committees established under the siya tigyan sa nga nakikasuin sa nga natimbak. Nayaman na niya na by peace. Peace 1, peace 2, peace 3. Nagina na tigyan niya man na niyan na tiguan sa timetable. Agreed. Paman na tiguan sa timetable. Pana saulan na dapat na sanggibu kisurindiriyo. O di na 5 gatos. Giyap man na 2 gatos. Nagiyap man na kauto. Ay man na niyan na ad na tigyan na timetable yan under the Palestinian leadership. Why makanggulalan sa nga Palestinian leadership with the participation. Why nagwad na participation no nagyang kayaman na niyan na pitibarangan na organisasyon o di na mga committee at pagpadin sa giyang kayaman na niyan na committee at ayaso. Astaghfirullah lading. Dira nakatabangan so tao sa kapaka Esto agi na biyu kulid na mga tawanan sa Egypt makinig sa timbak. The source said, Hamas rejected assigned additional responsibility to the international stabilization for particular any role related to security management or the weapon file. Yang tiga yang kaya source. Proposal lagi yang Egypt na yang di mga masadan. May pantag sa kisurindir ng timbak na totally dia pa yang kaya mga Hamas. Rejected assigning additional responsibility to international stabilization forces. Particular any role related to security management. Ayatigyan na mala, naubuad na, maaloysan, maaogsan, udi na isuratyo, idaptaryo. May pantag si kuya man na niya na di kang gira-gira sa giyang na naingid. Why?
Saya mana niya na may pantag ko security, makaliw-liyor kami. Ay mana niya na so security na rakiran. Gitu raka Hamas. So security na kami. Ugid na ubod na pagapenggira-girayan niyo sa na pada proses na di kami pagiw gatiga nga era Hamas.